Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ayan. Ayan. So, ang gagawin ko today is, hulaan niyo kung anong gagawin ko today. Char. Pero hindi guys. Ayan. So, today's video guys is kukulayan ko ang buhok ko. Ayan. Ayan. Kita niyo naman ang pangit na ng kulay ng buhok ko. Ayan. So, parang kinulayan ko na to siya noon. I think, matagal-tagal na din yun. Kasi, ayan o, meron na siyang black dyan. Tumubo na yung buhok ko. At nag-decide ako na putulin siya. Si anak yung nagputol ng buhok ko. Kasi marami na talaga siyang deads dyan. Deads. Ayan. Kasi, ang ginawa ko kasi noon is kinulayan ko siya, nag-bleach ako, tapos bleach ko yung may kulay. So, hindi pala pwede yon, kaya namatay siya. Kaya ayun, kinat ko siya. So, ngayon, papatayin ko siya ulit. Samahan niyo akong patayin ang buhok ko ulit kasi mag-bleach na naman akles. Okay? Yeah. Gusto ko sanang i-black yung buhok ko. Kaya lang naisipan ko, medyo bored ako. Mag-bleach tayo. Ayan. So, ito yung mga gagamitin ko. So, ito yung pang-bleach. Ito ay tinatawag na L'Oreal Technique Quick Blue. Ayan. Dalawa yung binili ko. Ang taga-isa nito is 1 ounce. 1 ounce? 1 ounce. 1 ounce. So, yeah. Dalawa ang binili ko. At nag-cut ako ng mga foil. Ayan. Nag-cut ako ng mga foil. Pero hindi ko talaga alam kung magagamit ko to eh. Pero gusto ko siyang gamitin. Okay? Pero nag-cut ako ng foil. Tapos ito, meron akong pang cover. Unfortunately, wala tayong hairbrush. Kaya ang gagamitin ko is ito na lang, toothbrush. Toothbrush na lang. A very traditional way of coloring your hair. Use toothbrush. Ayan. And then, meron tayong mga clip dito. Ayan. Ito yung mga clip ko available. So, yan. Gamitin natin yan. And then, ito yung mixing bowl ko. Ayan. And then, meron akong bumili din ako ng developer. So, 20 volume yung binili ko kasi ito daw yung safe na volume for beginner. Beginner. Ayan. And then, ito yung final na toner ko. Ang pinili kong kulay is 10A or 1030 from Wella. Ayan. I've been watching a lot of reviews sa Wella and it's been good. Toner lang siya guys. Parang nagtinotone down niya yung pagka-yellow ng iyong hair, I think. So, hindi ako professional hair stylist. Kuan lang to. Experiment lang to sa self ko. Kaya ayan. Nag-wear pala ako ng ganito. So, bigay sa akin to ng dad ko. Kaya, daddy, pag nanood ka nito, sorry, ginamit ko siya. Ayan, so mag-wear na tayo nito. Without further ado, guys, let's start our hair coloring. Andito pala si Eliza. Hi. She will help me color my hair today. Ayan, dito kami sa, kuan ni Eliza sa ano to? Bathroom. CR or bathroom ni Eliza. Ayan. So, I did not shampoo yesterday. Hindi ko alam kung kailangan mag-shampoo before magkulay, but I did not shampoo. So, ang instruction is i-divide mo siya into 4, yung buhok mo. So, from the ears, division siya from the ears. Ayan guys, so na-divide ko na siya into 4 and then mag-mix na tayo ng ating color. So, ayan, meron tayong measuring dito. So, ounce yung ating gamitin. Ayan. So, lagay natin to.
And then, ayan. Tapos, i-open lang natin. Yan. Lagyan na natin yan ng developer. So, 1.5. Kaya ko rin nilabay sa auto, basurahan ng skip ko. Hala. Laban. Tapos, i-mix lang natin. Medyo kulang pa siya, guys. Dagdagan natin. Pwede naman siya 2.5 eh. So, mga 3.5 siya. Kailangan kasi na nakamix at malapot daw. Malapot. Hindi pa siya malapot eh. Yan, oh. Hindi pa siya masyadong malapot. Gusto ko lang i-make sure na i-try ko muna na isa lang muna siya. Isang sachet lang muna. Kasi baka madamihan ko ba. Ayan, parang na-mix na to. Parang tama na to siya. Kasi wala na ako nakikita mga bubbles. Or kailangan ba may bubbles? Hindi ko alam. Ayan, so ready na siya. And then, ang gagawin ko is uunahin ko muna tong sa harap. This one. I-brush ko muna siya. I mean, i-suklayin ko muna siya kasi hindi pwede na brittle siya eh. Kaya ayan. And then, i-divide lang natin. Nahap ko lang siya ng ganyan. Medyo makapal tong aking pagkakuan, guys. Yan siya. Oh. Ayan. Naku, mag-foil, guys. Kamarag siya sa'yo. Hinggot ko sa lugar. Hi, kita! Masyado, gid siya gi-foil siya, pero hindi naman ko mag-foil. Sa taas ng buhok. Or gamay ang board. Ayan guys, so tapos ko na siyang makulay. Yung kinulayan ko lang is yung buhok ko sa yung itim na buhok. Kasi may kulay na naman yung iba eh.
Kaya ayaw kasing i-bleach yung iba kasi baka mag-brittle. At meron akong cellophane dito. Ito-cover ko lang siya. And then I will just ito lang. Wala kasi akong, hindi ko na kasi ginamit yung mga foil na kinat ko kasi ang hirap. Tapos, ang gagawin ko is, lagay ko lang siya. Wait lang. Ayan guys, so nilagyan ko lang siya ng cellophane at i-fix ko lang to. And then later on, after 20 minutes, or 20 to 30 minutes, update ko kayo, okay? Hello guys, so 20 minutes na siya and ayan na siya, oh. May kulay na talaga siya guys, ayan na siya. So, I am contented with that. Kuanin ko na siya guys. I-wash out ko na siya. Kasi, ayan, okay na ako sa ganyan eh. Ganyang kulay. Ayoko nang masyadong maputi siya. And then, yeah, let's wash it out. Ayan siya guys, nabasa pa siya. Ayan pa. Ay, iba pang black guys. Pero, i-dryer ko muna siya. And then, ipakita ko mamaya ang result. Ayan na siya guys. So, ganyan yung kulay niya. Ayan. So, parang brass talaga ang kulay niya. Pero, okay lang yan guys. Kasi, ito-tone ko pa siya. Right now, mag-mix na tayo ng pang-tone natin sa kanya. So, hindi ko talaga siya full dinray yung aking buhok kasi mas okay daw na i-tone. Gamitan mo siya ng toner pag medyo basa-basa siya. So, yan, hindi ko siya medyong dinay. So, i-brush ko lang yung aking buhok. At, parang kuan lang to guys, damp yung hair ko. So, yeah. So, kita niyo naman, okay na siya yung dito niya. Parang almost pantay na siya. Ayan. Ayoko kasing i-wipe talaga siya kasi alam mo naman, low budget kasi tayo. Kaya ganito lang ang ginawa ko today. Mahal kasi ng pakulay dito. Uy, kung sa Pinas pa to okay lang. Pakulay ka ng buhok mo doon sa Pinas, mga $50. Lahat na yan. Tapos mataas na buhok mo pa. Dito, Diyos ko, 350. Yung pakulay, tsaka iba pa yung bayad kung magpa-ribbon ka or anong klaseng kulay. Mahal o mahal dito. Ito yung aking gamit na toner, guys. So, ito, ang Wella. Okay, pinakita ko na to sa inyo. So, ang sabi dito, 1:1 ito eh. So, mix 1 part Wella color with 2 parts. 2 parts pala. So, 1:2. So, isang ganitong mixture. Let's see. So, ganyan siya. Ang dami naman pala. Isa lang muna. Tapos, kuha tayo ng developer. Ang baho niya, guys. So, yung developer, dito na lang din natin ilagay. So, dalawang ganito. Oops. Ooh! Okay. Okay. Gamit lang tayo nito. Mix lang natin ng maayos. So, para na siyang paste, guys. It turns out to be paste. And nag-change yung kulay niya into a dirty white thingy. Para siyang glue. Tignan. So, konti lang. Parang konti lang siya, no? Pero, we'll see. Ayan, parang na-mix ko naman ata ng maayos to. So, i-portion lang natin yung ating buhok. And then, yan, mag-start na din tayo.
So, i-portion ko siya ulit ng ganyan. Oops. Diba? Ayan guys, tapos ko na siyang maton. At ilagay lang natin siya for 30 to 45 or 40 minutes. So, 45 minutes. Yan. So, yeah, babalikan ko kayo for an update. Dinagay ko lang yung cellophane para, diba, para malinis siya. So, nagkakalat-kalat na ako dito guys. But I will update you later on. So, hi guys, I'm back. So, ayan, ganyan yung kulay niya. And 40 minutes ko siyang binabad, kaya i-wash ko na siya and I'll be right back. Hello guys. Ayan, winash ko na siya. Bakit parang iba yung kulay? Ayan. Hindi siya yung kulay na in-expect ko. Pero, ganyan na siya guys. So, i-dry ko lang siya and then I will show you the final result of the hair. Pero parang brassy pa man siya, uy. But anyway, wala na tayong magagawa. So, let's go ahead and dry this. Kasi wala na tayong magagawa. And I'll be right back. Bright nito guys, pero yan. Ayan guys, so yan na ang aking final look ng aking hair. Ayan. So, kinulot ko lang siya ng konti para magka-body naman siya kasi sobrang straight kanina. And then, yeah, yan na yung aking buhok. So, sana nagustuhan nyo itong aking hair color today. And talagang magko-color talaga yung buhok nyo guys pag gumamit kayo ng bleach. So, be careful lang ha ng paggamit ng bleach. Make sure na do your research first before kayo gumamit ng bleach. Kasi may possibility na baka ma-damage yung buhok nyo. Okay? So, make sure na alam nyo ang condition ng hair nyo bago kayo gumamit ng bleach. At for me, sa aking experience ha, yung buhok ko or yung nilagyan kong bleach is yung part lang na virgin hair. So, yung new grown hair na siya. Yung part na may kulay na siya like dito, yung brown part, hindi ko siya masyadong nilagyan. Okay? And then, dito sa baba is meron na talaga yung kulay yung way before pa. So, konti lang nga nalagyan to ng bleach ng very light lang is nagka-brittle siya ng konti. Pero konti lang naman, hindi masyadong halata. Pag sinuklay ko siya, nagkaka-brittle siya. Kaya very, very much suggest ko lang talaga na mag-research muna kayo bago kayo gumamit ng bleach kung first time nyo, okay? Kung
kung black hair naman kayo and then mag-bleach kayo, don't leave it for an hour. Dapat 20 to 30 minutes lang yan. Safe siya. For sure. Safe yan. Pag yung hair mo is virgin hair. Hindi pa siya na-bleach before or nakulayan. Okay? Yan ang suggestion ko. So, that is what happened to my hair right now. So, 20 minutes ko lang siyang binabad, pero hindi ko na siya inabot pa ng 30 minutes kasi nga ayoko siyang masyadong bright kasi yung dito ko may kulay na siya, hindi ko siya nalagyan ng bleach. It could be possible na pwede ko siyang lagyan, pero I was so scared kasi ayoko mag-end up na pumunta ng salon kasi nga 'di ba nagtitipid ako, tapos ang ending baka pumunta pa ako ng salon sa ginagawa ko. Kaya I would suggest na hinay-hinay lang sa pag-bleach. And if you'd like to have like a snow color hair or yung talagang puti or talagang blonde na hair, I would suggest you do your research first, okay? And then kasi ito hindi to masyadong bright eh. Yung okay lang siya, okay? So yan ang ginagawa ko sa hair ko. I start with a very minimal product lang to make sure na hindi siya mag-damage. Kasi I tried that one before. Nag-bleach ako dito yon. The last time nag-bleach ako, merong kulay or bleach na yung hair ko. And then nag-bleach ako. Nilive ko siya ng 30 minutes guys. Oh my gosh. Pagka open ko pa lang, nag-brittle na siya. Buti na lang is mataas na yung buhok ko. So, nag-grow yung, I let my hair grow. And then, kinat ko siya every month ng mga 1 inch 1 inch. So hanggang sa ayun, naging okay naman. And then yung pag-care ko sa buhok ko guys, I don't suggest na mag wet or I don't suggest na mag-shampoo kayo every day. Ako, in my personal experience, I don't shampoo my hair every day. I don't wash my hair every day. Ang ginagawa ko is shampoo ako every 2 days. So like for example, in a week, pag Friday ako nag-shampoo, sa Monday ulit, ganon. Or meron ding times na twice a week lang ako, or yeah, twice, tama ba? Twice a week lang ako nagsha-shampoo ng hair. So yun. Or inaantay ko muna na mag-oil up yung hair ko and then bago ako mag-shampoo ulit. Ganyan ang ginagawa ko kasi those days is lagi ko siyang kinukulayan. Kaya ayun, ayoko siyang ma-dry up. And then minsan din pag minsan din nagda-dry ako, I mean nagbabasa ako ng buhok pero hindi ako nagsha-shampoo, nagko-conditioner lang ako. And meron din ako mga treatment na ginagamit guys, kaya iyon, mini-maintain ko ang buhok ko with treatment, with leave-in conditioner, mga ganon. So yun ang mga ginagamit ko. Hindi talaga ako gumagamit ng shampoo everyday, talagang tipid ako sa shampoo. Kaya yun lang suggestion ko kung yung hair mo is meron siyang kulay or na experience ng mag-bleach. So hindi na siya required talaga na palagi kang magsha-shampoo, ganon. Mag-shampoo ka lang kung ako for my own experience. Nagsha-shampoo lang ako pag feeling ko talagang madumi na yung buhok ko. Kasi nagka-catch din kasi yung buhok natin ng mga dumi or yung mga dust, 'di ba? Mga dust. Basta mga alikabok, ayun. And pumupunta yan sa scalp mo. Kaya nagsha-shampoo ako. Hindi naman kasi ako umaalis ng bahay every day. Kaya iyon. Andito lang naman ako sa bahay. So hindi talaga na dudumihan yung buhok ko. Nag-oil up lang siya, ganun, pero hindi talaga siya as in nadudumihan. Kaya sometimes in a week, twice a week ako or 3 times, depende sa kondisyon ng hair ko or yeah, depende sa gala, ganun.
Pero pag andito lang ako sa bahay, most of the time talaga ako nagsashampoo ng hair ko. Pero yan lang ang update ko sa buhok ko today. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog. I mean, ang aking pag-color, or nagustuhan nyo ang color ng aking buhok. And comment down below kung meron kayong mga question at sasagutin ko yan para sa inyo. Thank you so much for watching and see you on my next video.